No matter what I'm facing, when every dream I have is falling through, I won't forget your plans are always for me. I can't deny your love. I can feel your heart beating now, beating deep inside my chest. Whoa.
Magandang umaga po sa inyong lahat at sa ating Diyos na mapagpala at makapangyarihan sa lahat. Welcome po muli sa ating online na pananambahan na sa pangunguna ng Malabon Community Church at sa pakikipagtulungan ng Nabotas Community Christian Fellowship. Ako nga po pala si Kuya John Villanueva ang makakasama niyo po ngayong umaga para pangunahan ang ating gawain. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito na pinagkaloob mo sa amin. Patuloy kaming nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kadakilaan sa aming mga buhay. Ngayong umaga, patuloy niyo po kaming samahan sa aming online na pananambahan. Ikaw nga ay patuloy naming mabigyan ng karangalan sa lahat ng aming gagawin. Patuloy kaming nagpapasalamat sa mga taong ginagamit mo upang magpatuloy ang iyong gawain. At dalangin namin ngayong umaga, marami nga pong makapanood nitong online service na ito upang maraming mapagpala ng iyong mga salita. Gamitin niyo pong ang aming pastor daluyan ng iyong pagpapala at magkaroon ito ng resulta sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsama niyo po sa ating online service. Halos magdadalawang taon na po tayo at alam ko na excited na rin kayo na muli tayong magkita-kita ng harapan. Kaya patuloy po nating ipanalangin ang kalagayan ng ating bansa na patuloy na bumaba na ang nagkakaroon ng COVID-19 hanggang mag-zero. No? But from now, enjoy po muna natin itong online service natin. At ang sabi po sa Psalms chapter 47 verse 1, clap your hands, all your nations, shout to God with cries of joy. No? Sama-sama po tayong umawit sa ating Panginoon sa pangunguna ng Malabon Worship Team. Over.
Last week po, natapos na po natin yung ating mini-series na Building a Better Life, Resuming Life After the Pandemic. I hope na marami tayong natutunan at magamit natin ito sa pang-araw-araw na ating pamumuhay sa bagong buhay na ating kinaharap. This Sunday, sama-sama po muli tayo sa ating bagong series na may title, A Time for Healing, A Time for Hope. Dahil ito na yung panahon na lumalamig na ang simoy ng amin at nalalapit na rin ang Kapaskuhan. Yung iba sa atin, nag-iisip na ng mga regalo. Ano kaya ang magandang regalo na pwede nating ipamigay? Ngayong pong umaga, matatanggap natin na ang regalong ito na dadali ng ating pastor. Ang part 1 ng ating series, The Christmas Gift of Peace. Let worship God sa pakikinig ng kanyang mga salita na dadali ng ating pastor, Arnold Adriano. Pero bago yan, samahan niyo po muna ako sa pagbasa ng salita ng Diyos sa pamumuno ni Ate Sina Santos. Pagbasa sa aklat ni Isaias, 9 na kabanata, talatang 6 hanggang 7. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala, at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Magiging malawak ang kanyang kapangyarihan at walang katapusang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang kaharian. Itatatag niya ito at pamamahalaan na may katarungan at katwiran mula ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Ang Panginoon ang magpapala sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Hello everybody, from my home to yours, God bless you. Good morning po at good day po sa ating pong lahat at gusto ko po kayong i-welcome sa ating pong online service na ito. Welcome po sa ating Mother Church, Malabon Community Church at ang ating Daughter Church. Nakatulong natin sa paggawa nitong service na ito, online service na ito, Malabotas Community Christian Fellowship. Welcome po and good day sa ating pong lahat. At welcome din natin syempre ang napakadami sandamakmak na audience natin sa online. Okay, so thank you for joining us ngayong pong araw na ito sa ating pong pananambahan. Ngayong pong umaga na ito ay magpapasimula po tayo ng bagong series, bagong Christmas series. Tinawag ko po ito, A Time for Healing, A Time for Hope. Di po ba? Ang Kapaskuhan po kasi, so Christmas message na po ito mga to, no? So Christmas series na. Ang Christmas season po kasi, nagdudulot po sa atin ng magkahalong damdamin. Nandiyan yung masaya ka, no? Joyful, excited ka, pero at the same time, nandun din yung damdamin ng kalungkutan. Di po ba? Ang reality po kasi ay marami po sa atin ang merong kalungkutan. Naalala ko last year, ito na yata yung pinakamalungkot na Pasko dahil ito yung kasagsagan ng pandemic, di po ba? Pero ngayon eh, medyo lumalabas na tayo doon sa pandemic na to. Ngunit, nakakatiyak po ako na nandun pa rin po yung kalungkutan. Diba? Marami po sa atin, malahil nalulungkot po tayo dahil sa kawalan ng trabaho. Okay? Yung iba naman eh, talagang nakikita natin na humihina
yung katawan o humihina yung kalusugan, or even nakaranas po tayo ng mawalan ng mahal sa buhay. Kaya po, ang panalangin ko sa series natin ito, no? Ang panalangin ko po ay ma-encourage po tayo sa mga salita ng Diyos at maging excited po tayo sa mga pangako ng Diyos ngayong Kapaskuhan na ito. A time for healing and a time for hope. Nagkaroon na ba kayo ng araw na parang lahat na lang yata ay talagang palpak ang nangyari, no? Pagising mo pa lamang hanggang matapos yung araw na yun, pakiramdam mo parang kapalpakan lahat yung naranasan mo. Yung po yung mga araw na talaga naman kailangan na kailangan natin ang kapayapaan. Kapayapaan ng Diyos sa ating buhay. Kaya po ngayong araw na ito, gusto ko pong pag-usapan po natin yung ganong klaseng kapayapaan. Ngayon po kasi yung bihira ka na lamang makakita ng tao na talagang punong-puno ng kapayapaan. Di ba? Marami po akong nakakausap na tao, marami akong nakikilala ng mga tao, no? So, ang dami kong nakakausap, nakakausap ko yung mga active na tao, mga busy na tao, talagang people na talagang na-stress din, no? O tao na talagang pagod na sila. Nakakakilala ko ng mga tao na ang taas-taas ng ambisyon nila, ang laki-laki ng, ang taas ng pangarap nila. Pero alam nyo, bihira po akong makakilala o makakausap ng tao na talagang they are totally at peace. Really, talagang meron silang kapayapaan sa kanilang sarili. Okay? Yung bang kapayapaan sa sarili nila, kapayapaan sa sanlibutan, no? O kapayapaan sa Diyos. Parang kulang na kulang yata yung mga tao talaga that who are walking in peace. Really, no, bihilang quality po yan sa tao eh. And yet, alam natin ang dahilan ng na sineselebrate po natin ang Christmas is Jesus came to give us peace. Yung po yung title ng message natin ngayong umaga eh. The gift of peace. Huh? Alam nyo, 700 years before mangyari yung first Christmas, kaya siguro mga 2,700 years ago, si Isaiah na isang propeta na predict na niya na itong tagapagligtas na ito na darating sa sanlibutan na ito, no, at tatawagin siyang Prince of Peace. Basahin po natin, ito po'y bahagi ng binasa din kanina ni Ate Sinya. Sabi nga naman sa Isaiah chapter 9 verse 6, a child has been born for us and God has given us a son, and he will be called the Prince of Peace. So ang tinutukoy po dito ni Isaiah, 700 years bago pa lamang mangyari, ay si Jesus Christ. Okay? Of course, tignan po natin dito sa screen. Wala po sa inyong sermon notes ito, no? Pero the very first Christmas, ang mensahe ng anghel nang nagpakita yung mga angels sa mga shepherd, ito po yung sinabi ng mga anghel. Ito yung inawit ng mga angels. Sabi po, glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill toward men. So, sabi ni Isaiah, tatawagin siyang Prince of Peace. Sabi ng mga angel, nung aktual na pagdating ni Jesus Christ, glory to God in the highest and on earth peace. Sabi niya ganon. No? So, yun po yung mensahe. At nung ang Panginoon Jesucristo na, meron na siyang ministry dito, o patapos na yung kanyang ministry dito bago siya umakyat sa langit, ito naman po yung kanyang sinabi. Sa John chapter 14 verse 27, ang sabi niya, I am giving you the gift of peace. The kind of peace that only I can give. It isn't like the peace that this world gives. So ang sabi niya, itong kapayapaan na ito ay hindi kagaya ng binibigay ng ninuman o sa sanlibutan na ito. No, ako lamang ang makapagbibigay nito.
ang Panginoon Hesukristo lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. Hindi nyo makukuha itong kapayapaan na to sa pagtoma o pag-inom ng pagbote-bote dyan. Alam na natin yung ibig ko sabihin. Hindi nyo makukuha itong kapayapaan na to sa droga. Hindi nyo makukuha itong kapayapaan na to sa anumang karanasan. The kind of peace, sabi ng Panginoon, I give, only I can give. Hindi ito binibigay kagaya ng binibigay ng sanlibutan. Ano ba yung kapayapaan na binibigay ng sanlibutan? Eh, fake po yun. Hindi po tunay na kapayapaan. Ito'y fragile na kapayapaan. Hindi sila nagtatagal. Ilan na pong peace treaties yung nabalitaan natin na nasira, hindi nagtuloy. Halos lahat yata. Di po ba? Lahat ng mga peace treaties na ginagawa ng mga gobyernos, wala, hindi nagtutuloy. Ngayon pong Pasko na ito, I want us to do dalawang bagay po. Okay, ngayong Christmas season na ito, as we think about yung pagdating nitong Prince of Peace na ito, gusto pong pag-usapan po natin, ano ba ang kapayapaan? Or what kind of peace na binibigay ng ating Panginoon Hesukristo? And then pagkatapos nito, ano naman yung mga susi sa kapayapaan na to? Ano yung mga hakbang na pwede kong gawin para maranasan ko itong kapayapaan na to? So dalawang punto lamang po yung aking sermon ngayon pong umaga na to. Ano yung kapayapaan na binibigay ni Jesus at ano yung mga hakbang na pwede kong gawin para maranasan ko itong kapayapaan na ito? Okay? So una, gusto ko po sabihin po sa inyo, hindi ko po alam kung anong background po ninyo. Okay? Maybe ngayong taon na to, kahit na nasa pandemic tayo, medyo okay-okay din naman ang buhay po natin. Hindi tayo masyadong nahirapan. Pero meron din naman siguro sa atin, medyo malupit itong taon na to. Okay? So as we come to an end ngayon po 2021 na ito, no? Next week, this following days, December na. Okay? So, nakatitiyak po ako. Bago magtapos itong, ngayon pagtatapos itong taon na ito, marami po sa atin marahil pagod na. Okay? You are fatigued already, no? Talagang parang nauubos na yung strength ninyo, no? Malupit na taon ang pinagdaanan natin. Marahil, you can say, stressful yung naranasan natin. Kung yun po ang nararanasan po ninyo, well, tama yung panonood ninyo ng online service na ito. Okay? Dahil yun po ang gusto kong talakayin po natin. Paano natin masusumpungan yung kapayapaan ng Diyos sa buhay natin? How do you get the peace of God in your life? Dahil hindi po plano ng Diyos, hindi po intensyon ng Diyos na magpatuloy na lamang tayo basta sa buhay po natin o pasok tayo sa panibagong taon, no, na punong-puno pa rin ng stress o punong-puno pa rin ng worry, punong-puno pa rin ng anxiety. But instead, ang nais po ng Panginoon ay mapuno tayo being full of peace, serenity, tranquility, yung po ang gusto ng Panginoon. And there are three different kinds of peace na nakalagay po sa Bible. Pinag-aralan ko po itong tema na ito, no? Yung tema ng kapayapaan. At sa pag-aaral ko po sa Bible patungkol sa peace, nakita ko po na meron palang 790 verses na patungkol sa kapayapaan. Don't worry, hindi ko po tatalakayin lahat yung 790 verses na yon. Okay? Hindi po kasi yung oras po natin. Pero gusto ko pong i-summarize itong 790 verses na to about what the Bible says about peace. Okay? So kapag nilagyan natin ng category po itong mga talata na ito, makikita po natin na meron lang tatlong category yung kapayapaan. Okay? Kung gusto po ninyong isulat, there are three kinds of peace. Wala sa outline nyo ito. Una, yung spiritual peace.
merong emotional peace at merong relational peace. Okay? So spiritual, emotional, tsaka relational peace. Merong eternal peace, ito po yung sa Diyos, kapayapaan sa Diyos, peace with God. Okay? Merong internal peace, ito naman yung kapayapaan sa sarili mo, yourself. And then nandun yung external peace, ito naman yung kapayapaan sa ibang tao. That's relationship. Okay? So tingnan po natin itong tatlong klase na ito. Three kinds of peace Jesus offers. Number one, peace with God. Peace with God. Okay? Ito yung spiritual peace. Ito yung pinaka-importanteng kapayapaan sa lahat. Why? Dahil apektado po yung lahat kapag wala tayo nito. Okay? Alam niyo ba, no, siguro makakapag-agree kayo dito. Eh. Kapag yung relationship ninyo with your partner, with your wife, with your husband, no, ay out of order. Nandun yung tension sa kay Mr. o tension kay Mrs. or tension kay boyfriend or tension kay girlfriend. No? Kapag gano'n na nangyayari, wala na, hindi na importante yung lahat. Nothing else seems matter. Di po ba? Kapag nandoon yung conflict, pagka may lamat yung relationships, it's talagang nawawalan ng kapayapaan. Di po ba? Nawawalan ng kagalakan. So, ganun din po. Kapag ka out of control or out of order yung relationship natin sa Diyos, sabi po sa Bible, first thing Jesus came to do ay i-restore niya yung ating kapayapaan between us and God. So when out of order yung relationship natin kay God, everything is out of order na. And then sabi sa Bible, kaya naparito si Jesus Cristo, ang unang-una niyang ginawa is to restore that relationship, broken relationship meron tayo sa Diyos. Huh? So 2 Corinthians 5:18. Ang sabi po dito, God sent Christ to make peace between himself and us. So pinadala ng Diyos si Jesus Cristo. Ano sabi? To make peace between himself and us. Kailangan ba natin yon? Bakit natin kailangan yon? Sabihin ko po kung bakit. Sapagkat every time na ginagawa ko yung sarili kong kagustuhan, anong sinasabi ko, alam ko ang dapat kong gawin, mas alam ko kaysa Diyos ang dapat kong gawin. Alam ko na sinabi ng Diyos ito, pero hindi ko gagawin, gagawin ko pa rin yung gusto ko. Akong gagawa ng sarili kong mga utos, mga batas. So, ako ang magiging Diyos. Ako'y magpipretend, magpapanggap ako na ako ang Diyos. Ako ang magiging master ng buhay ko. Kapag ka ganun po ang sinasabi po natin, when I pretend I am God, I disobey God. Nilalabanan ko ang Diyos. Binabaliwala ko ang Diyos na sinasabi niyang dapat kong gawin. Yung mga bagay na yon, ito po ay rebellion sa harapan ng Diyos. Nagre-rebelde ako. Ang nangyayari talaga, nagkakaroon ng conflict sa Diyos. Nagkakaroon ako ng conflict sa Diyos. At sinabi po sa Bible na walang kapayapaan doon sa ganong klaseng pamumuhay dahil disconnected ako. Malayo ako sa Kanya. Pakiramdam ko parang libo-libong kilometro o milya ang layo ng Diyos sa akin. At ayaw po ng Diyos na disconnected ako sa Kanya. Nilikha niya po ako, nilikha niya tayo upang makipag-ugnay, nakaugnay sa Kanya, connected sa Kanya. Romans 5 verse 1. Sabi po dito, since we are made right with God by faith in Christ, we have peace with God because of what Jesus has done for us. If you have downloaded yung sermon notes natin, would you like to circle that
praise done for us. Meron po tayong kapayapaan sa Diyos. We have peace with God because of what Jesus has done. So, yung kapayapaan, yung peace with God, ay hindi po ito nagagaling sa ginagawa ko o ginagawa natin o sa ginawa ko. It doesn't come from what I do or what you do. Peace with God comes from what Christ did. Yung ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. It's not what you did. It's not what I did. Kahit na mabait akong tao, hindi pa rin ako magkakaroon ng peace with God. Nagkakaroon lang po tayo ng kapayapaan mula sa Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo na ginawa niya doon sa bundok ng Kalbaryo. And yun po ang kahulugan ng Kapaskuhan. Yun po ang reason for Christmas. Sa Romans chapter 5 verse 10 naman, sabi po dito, even though we were His enemies, God made peace with us. So siya na yung nauna, He took the initiative. Because His Son died for our sins. Now that we are at peace with God, we will be saved for eternity by His Son's life. Marami pong mga religion. Meron po silang tinatawag na peace offering. Diba? Ang tagal na po nito, going back sa mga kasaysayan pa ng mga Grego, ng mga Romano, no? They would offer peace offering sa Diyos, no? Para mawala yung galit ng Diyos. No? Even sa mga tribes, ganun ang ginagawa niya. Kapag nag-aalboroto na yung Diyos, nag-aalboroto na yung vulkan, ano ginagawa nila? Meron silang peace offering. The Bible says, hindi na po natin kailangan gawin yon. You don't need to make peace offering to God because ang Diyos na nga po ang gumawa nito eh. Inoffer na niya ang kanyang sarili. Inoffer niya na si Jesus Christ na mamatay sa krus para sa atin. So hindi na po natin kinakailangan pa mag-offer pa ng peace offering kay God. Kailangan lamang po natin tanggapin yung ginawa ni Hesus Kristo. Binigay na niya ang kanyang sarili para bayaran ang ating mga kasalanan. Yun po ang klase ng kapayapaan. Peace with God na unang-una nating kailangan. Second, the second kind of peace is peace within. Peace within. So peace with God yung una, ngayon naman ay peace within. Within me. Ito yung emotional peace. At sabi po sa Bible, ang salita po dito na ginamit ng Bible sa emotional peace na ito, no? It comes from inside me. Okay? It is called the peace of God. Kanina, peace with God. Ngayon, peace of God. When I have peace with God, then I get yung peace of God sa akin. Okay? At yun po ang makakapagbigay sa atin ng masarap na pakiramdam. You feel good. Sa Colossians chapter 3 verse 15. Sabi po, let the peace of God rule in your heart. Notice inside of you. It's eternal, it's emotional, it's internal. No? The word yung peace na yon. In the Bible, ito po yung salitang shalom. Familiar tayo dito. Narinig na natin yung salitang shalom. Ang ibig sabihin po ng shalom ay hindi lamang po ito ginagamit kapag katapusan na ng hostility. Shalom, shalom, shalom. No, hindi. It means, ang ibig po sabihin ng shalom, it means well-being. It means happiness. It means harmony. It means serenity. So, ang dami pong kahulugan, iba't ibang kahulugan. In fact, kagaya ng sinabi ko kanina, 790 verses patungkol sa kapayapaan, no? Sa scripture. So, ang summary po nito, it's just saying na
kung gusto niyo sulat ito, sulat ninyo, God has peace for every problem. Sulat niyo yun. I-screenshot ninyo. God has a peace for every problem. Meron siyang kapayapaan sa bawat problema na ating pong nararanasan. Whatever problem you have, meron pong patapat na kapayapaan ang Diyos doon. For those with broken heart, He gives you comforting peace. For those who are confused heart, He gives guiding peace. Sa mga nandoon yung shame sa kanilang puso, He gives forgiving peace. Kapag ka meron kang worried heart, He gives confident peace. Kulang po yung panahon natin para talakayin po natin lahat itong mga bagay na ito. No? Literally, hundreds of kinds of peace na ibibigay po sa atin ng Panginoon. When you have peace with God, you have the peace of God, internal, yung peace within me. God has a peace for every problem that you have. Whatever problem, financial problem, nandyan yung kanyang kapayapaan ng pagkapangako ng kapayapaan. You've got physical problem, there is physical peace promise sa Bible. And God says, you don't have to worry about anything. God will give you peace. Number three kind of peace with others. So, peace with God, peace within, and peace with others. This is relational peace. Relational peace, ito po yung katotohanan na the farther away you are from God, the more palpak or mess yung relationship natin with anybody else. Palayo ka ng palayo sa Diyos, palpak naman ang palpak yung relationship mo sa ibang tao. Kung gusto mong patibayin yung iyong relationship sa iyong marriage, get close to God. Both of you, get close to God. Because if you are really getting closer to God, both of you, ano nangyayari? The more you get closer to God, the more you are getting closer then to each other. Di po ba? So ito po yung susi in having peace with other people is having peace with God. The more out of control ako kay God or out of wak ako sa kanyang relationship, wala, aasahan ko talagang yung relationship ko sa kapwa-tao ko ay malayo din, malabo din, magulo din. Di ba? The farther away I get from God, the more palpak yung aking relationship. Dahil ganun po tayo nilikha ng Diyos eh. Ganun tayo, ang DNA natin na ginawa tayo ng Diyos ay in a relationship. Ang ating pong mundo na ito na kinalalagyan, it's not getting more peaceful. ang sanlibunan po natin ay punong-puno po ng conflict. And nakikita po natin yan all around us. Nagsisiraan, away ng away, no? Batuhan ng dumi, nandyan. And the only way na magkakaroon tayo ng kapayapaan, kung tayo po ay nagkakaisa bilang mga anak ng Diyos. Gusto ko po pakita itong dalawang talata na ito sa Bible. Ephesians 2 verse 16. Christ brought us all together through His death on the cross. The cross gets us to embrace each other and end the hostility between different groups. So, sinabi po doon, si Jesus po ang nag-iisang nagbubuklod. Kapag ka meron po tayong kapayapaan o Prince of Peace sa buhay po natin, magkakaroon po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Hey, second verse naman, Galatians 3:28.
In Christ's family, there is no division between Jew and Gentile, slave or free, or even male and female. In Christ, we are all equal and the same. We are all in a common relationship with Jesus Christ. So, si Jesus Christ talaga yung common dito. No? There are three kinds of peace na binanggit po natin to build each other. Okay? First, I have peace with God. When I have peace with God, nagkakaroon ako ng peace of God. And I start feeling good about myself. Kapag I feel good about myself, therefore, I feel good about other people. So, importante talaga yung kapayapaan mula sa Diyos. Yun po yung susi. I've got peace. If I got the peace of God, nagkakaroon ako ng peace within, and then resulta nito, mas peaceful yung relationship ko sa ibang tao. Di po ba? Kapag ka punong-puno ako ng kapayapaan, yun din ang lalabas kasi sa buhay natin. Kung ano yung pag punong-puno naman ako ng kabaliktaran, eh syempre, no? Yun din ang lalabas sa atin. Konting, kapag ka meron kang isang tasa ng isang mug ng kape, punong-puno hanggang doon sa dulo. Okay? Yung konting alog mo lang, no? Pag konting alog mo lang, ano mangyayari sa kape? Di ba tatapon? Kasi punong-puno siya. Di po ba? So, the same thing. If I am full of peace in my heart, kahit na anong shake mo sa buhay ko, ano lalabas? Kapayapaan pa rin po. No? Kahit na nandoon yung irritation, hindi ka magagalit dahil puno ka ng kapayapaan ng Diyos. Kung kabaliktaran naman, kung punong-puno ako ng galit, kung punong-puno ako ng inis, yung konting irritation lamang, ay sigurado, yun din ang lalabas sa aking buhay. No? So, kailangan natin talaga itong tatlong klase ng kapayapaan na ito. These three kinds of peace, nagsisimula po sa ating Panginoon Heso Kristo. So, how do you enjoy itong kapayapaan na ito? Napinag-usapan natin itong tatlong ito. The peace of God, the peace with God, and peace with other people. The Bible says you do three things also. Write this down. Okay? Itong tatlong bagay na ito, this could be the most challenging moment sa buhay po ninyo. Tanggal stress sa buhay natin. No? Stress ay yung stress level natin ay bababa sa atin, no? Yung peace ay aangat naman, tataas, dadami yung kapayapaan natin at tayo ay talagang feeling natin I am a brand new person, no? I will never be the same again, masasabi natin ito. So, how to enjoy the peace of God? Number one, I must experience a moment of clarity. I must experience a moment of clarity. Ang unang-unang dapat nating magawa is I must experience. Maranasan natin, ito yung tinatawag ko pong moment of clarity. Na panalangin ko na sana ma-experience po natin itong moment of clarity na ito ngayon pong online service natin na ito. Ang moment of clarity, ito yung pagbabago, yung changing moment na nangyayari and ang result ay forever. A moment, kasandaling paglilinaw, sandaling kalinawan, no? And it will transform your life forever. Yun ang sinasabi mo kanina, you are never the same again. All of a sudden, you're a brand new person. All of a sudden, nakikita mo ang Diyos kung sino talaga siya, no? Not as you were pinalaki ka na ganito yung paniniwala mo sa Diyos. No? Hindi. But you see yourself siguro as really not like what you think. No?
or ano yung sinasabi ng magulang mo kung sino ka, pero a moment of clarity is you see yourself as who you are talaga. Yun po yung moment of clarity. Yung bang sabi, ito pala yun. Ito pala yun. Ganun pala yun. Na sinasabi natin, tama, ganyan nga yun. Tama yun, I get it. No? You see other people as they really are, not as yung sinasabi nila na kung sino sila. Yun yung moment of clarity sa ibang tao din naman. Not as you thought they were, but kung talagang sino sila. So, you see your problem in a moment of clarity, all of a sudden, ito pala yung problema na to. Bakit kaya hindi ko nakita noon ito? Buong buhay ko, nilalabanan ko ito. Itong buong buhay ko, akala ko ganito to. No? Yung pala, ganito lang. Pero kasi nandoon yung moment of clarity, nakita mo na siya with moment of clarity. You see yung nakaraan mo clearly. Now, panibagong pagkakataon ang gagawin natin, no? Palabas na tayo ng pandemic, no? So, meron tayong moment of clarity ngayon sa dapat natin gawin. And you see your future clearly. And God wants you to have moment of clarity as you watch itong online service na ito. Ang unang Kapaskuhan, every one of these people's Christmas character, nagkaroon po sila ng moment of clarity. Si Joseph, tingnan natin, no? Si Joseph, ang kanyang moment of clarity ay nanggaling ng nangyari nung siya ay nanaginip. Nanaginip siya, all of a sudden, okay, ganito pala yun. Ito pala. No, naintindihan ko na ngayon ang plano ng Diyos, nauunawaan ko na. So nanaginip siya, nandun yung moment of clarity ni Joseph. Sometimes people, magkakaroon sila ng moment of clarity sa pamagitan ng panaginip. Okay, walang masama po doon. The wise men naman, tingnan natin, ano yung moment of clarity ng mga wise men? Yung nature, yung between, o yung star, o yung tala. Nakatingin sila sa between na yon. Okay, siguro habang nagja-jogging sila, naglalakad sila, nakita nila yung star na yon, no? Yung pala yun. Nakita nila, yung pala yun. Sinundan nila yung tala na yon. Yun ang moment of clarity nila. What about si Mary? Ano yung moment of clarity ni Mary? Nung maintindihan niya yung salita ng Diyos na binigkas sa kanya, sinabi sa kanya ng anghel. Yung pala yun, sabi ni Mary. What about the shepherd? The shepherds, yung moment of clarity ng mga shepherds, nung makita nila yung miracle, sinabi ng angel na ipinanganak sa Bethlehem, yung sanggol. No? Anong sabi nila? Tignan natin. Let's check it out. Kung totoo yung sinasabi nila, yun ang moment of clarity. And to Elizabeth, the moment of clarity ay nung pinsan niya na si Mary na nabalitaan niya. No? A lot of times, we get moments of clarity from a friend, from a relative. Napag-isip-isip na ba yan? Have you ever thought about it or nakita na ba ninyo sa inyong sarili, sa buhay ninyo, yung moment of clarity na yun, na talagang luminaw ang lahat na unawaan mo, ito pala yun. Ito po ang tinalakay po ni Apostle Pablo sa Ephesians chapter 1 verse 18. Ganito po yung sinasabi, okay? The moment of clarity. Ang sabi po ni Paul, I pray that your heart will be flooded with light so that you can see something of the future that God has called you to share. God knows everything about you. You know almost nothing about God. Okay? What you need is a moment of clarity na all of a sudden, naintindihan mo na. Wala kang alam patungkol sa Diyos eh. For the first time in your life, nakita mo na, naunawaan mo na siya. Pero hanggat hindi nangyayari yon,
hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan. Hindi po mangyayari. Hindi magyayari magkaroon ka ng kapayapaan hanggat hindi ka nagkakaroon ng sandali ng paglilinaw o moment of clarity. By the way, ang kabaligtaran naman po nitong moment of clarity ay denial. Ayaw mo pang tanggapin, no? Parang pinipigilan mo pang paniwalaan, o talagang dinideny mo pa. Ano ba yung that you are pretending na hindi problema sa buhay mo? Dinideny mo na hindi mo problema yun. What are you pretending na alam mo patungkol sa sarili mo? Hindi ako ganyan. Hindi ako ganyan, ha? Oh, hindi ganyan yung relationship ko sa asawa ko. Hindi ako ganyan. Parang tinatago lang natin, nagwawalis tayo, pero tinatago natin sa ilalim ng carpet o ng linoleum yung mga pinagwalisan natin. Denial. Ito po yung kabaligtaran ng moment of clarity. When you have a moment of clarity, you stop blaming other people dahil sa inyong unhappiness. Tandaan po niya, you are as happy as you choose to be. Hindi mo pwedeng sisihin yung ibang tao. Hindi mo pwedeng sisihin yung asawa mo. Hindi mo pwedeng sisihin yung anak mo, o yung nanay mo, o yung lola mo, or anybody else. Kapag ka meron ka ng moment of clarity na yon, you stop blaming other people. You realize the biggest problem is me. You don't deny it. Alam mo na eh, ikaw, ako ang problema. Ito yung paraan na tumugon po tayo sa mga bagay na ito. Not to deny it, but to accept it. Sabi po ng Panginoon sa Luke chapter 11 verse 35, make sure that the light you think you have is not actually darkness. Ano pong ibig sabihin nito? Ano sabihin na make sure that the light you think you have is not actually darkness? Ano ibig sabihin nun? Ang sinasabi niya po dito, ay meron tayong mahusay, magaling tayo na dayain natin ang ating sarili. Lahat po tayo. Okay? Magaling tayong dayain natin yung sarili natin eh. O madalas, nagsasabi tayo ng kasinungalingan sa ating sarili. Ginagawa natin yan na madalas. We tell lies to ourselves. Nagsisinungaling tayo sa ating sarili natin. Sinasabi natin na ganito ako kalala. Pero sa totoo, hindi naman pala. Or ganito ako kabait, ganito ako kabuti. Pero sa totoo, hindi naman pala. So we tell lies all the time. I tell myself na mga maliliit na kasinungalingan every time na I'm okay. Pero sa totoo, hindi naman. Or madalas sinasabi ko, minsan lang, ngayon ko lang gagawin ito. Hindi naman, not big deal, hindi naman siguro kasalanan ito. Huh? We tell lies sa patungkol dito. Ito po yung problema. Hanggat di po tayo nagkakaroon ng moment of clarity, hindi po natin nauunawaan ang kahulugan o pakiramdam na magkaroon ng tunay na kapayapaan. Maari tayo mamuhay siguro ng buong buhay po natin nang walang kapayapaan, pero ang isipan natin, actually, parang nakakaranas tayo ng kapayapaan. Parang normal lang pala sa buhay natin ito. Niisip mo na itong stress na ito, itong anxiety na ito, itong takot na ito, ay normal lang sa buhay ko. Dahil lahat naman ganito ang kanilang pamumuhay, ginagawa. No, hindi po. Hindi po. Meron pong peace with God, and there is the peace of God na ibinibigay niya para magkaroon tayo ng peace sa ating kapwa-tao.
In a moment of clarity, you realize maybe, merong better way sa pamumuhay na ito. Remember niyo ba yun? That last week o ilang linggo natin tinalakay yung living the good life versus the better life. Pag sinabi natin good life, living a good life, no doubt, lahat po tayo dito sa Manila, we are living a good life. Ang problema lang po kasi sa good life is it's not good enough. Di po ba? You need a better life. I mean, good life is looking good. Good life is feeling good. And good life is having the goods. Marami po akong alam. Yung tatlong ito, nasa kanila. Looking good, feeling good, having the goods. Pero miserable po ang buhay nila. Wala silang kapayapaan. Nandoon nagugulumihanan sila, nandoon insecure sila, nandoon yung takot nila. Because nandoon po kinakaharap nila yung iba't ibang klase ng emotions. Because they don't have that peace. You need a moment of clarity na kung saan sasabihin ninyo, actually, ito yung better way of living, ito yung better life. You realize, ito pala yung better life. Ang ugat po ng lahat ng stress is thinking that I know better kesa sa Diyos. Yun po yung ugat ng lahat ng stress. Yung iniisip ko, mas magaling pa ako kay God. Mas mahusay pa ako dyan. Sabi po sa Bible, Isaiah 48 verse 18. God says, if only you have paid attention to my commands, your peace would have been like a river. Ang sabi niya, mas higit pa. You had more peace than you can imagine. So nagpapasimula po yan in a moment of clarity. When I'm honest to God, when I'm honest to myself, and I'm honest with other people, yun po yung moment of clarity. Second thing, okay? The second thing that leads us to peace, number two, I must express an attitude of humility. I must express an attitude of humility. So una, I must experience yung moment of clarity. Pero, I must also express yung attitude ng pagpapakumbaba, attitude of humility. Alam mo, pinagpapala po ng Diyos yung nagpapakumbaba. Sabi po sa Bible, sa James chapter 4, verse 6, God opposes the prideful. Ibig sabihin nito, every time na nagmamataas ako, ako ay kalaban ng Diyos. Opposite side ako ni God. But, sabi niya ganon, gives grace to the humble. So, ang biyaya po, grace is the power you need para magkaroon po tayo ng kapayapaan sa buhay. God opposes the prideful, but He gives grace to the humble. So, meron pong exchange dito, pagpapalit. Pinapalitan natin yung uselessness natin with God's serenity. Magandang deal po ito. No, yung aking kahambugan, yung aking arrogance, no, papalitan niya ng kapayapaan o serenity o katahimikan. I humble myself and I get yung kapayapaan. I exchange my anxiety sa kanyang tranquility. Pinagpapalit ko ang aking pag-aalala para sa kanyang katahimikan. Ito po yung nangyayari. Matagal na po akong lumalakad kasama ng Diyos for many, many years. Matagal na po akong sumusunod kay Jesus Christ. He has been my best friend
for over 46 years. At isang bagay po na natutunan ko, God is not impressed kapag ako'y nagre-reklamo. Hindi po nai-impress ang Diyos kung ako po ay nagdadabog. Pero what impresses God? Ang nakakapagpahipo, pabago ng puso ng Diyos ay yung humility. Humbly asking God, Panginoon, kailangan ko ng tulong. God, nagpapakumbaba ako. At sasabihin ko po sa inyo, kailangan ko ang tulong ninyo. Doon po nai-impress ang Diyos. When I say that to God, binubuksan ng Diyos yung pintuan ng langit, yung bintana ng langit, at binubuhusan niya ako, binabahan niya ako ng biyaya, ng kanyang kahabagan, ng kanyang kapayapaan. So he says, I want you to come and express yung attitude ng humility. Isa pong mga kaparaanan na gawin natin ito ay aminin natin na siya ay Diyos and we are not. Aminin natin. Ito po yung magandang gamot sa stress o stress reliever po ito. Okay? Kapag na-stress ka na, ulitin ninyo ng tatlong beses itong kataga na ito. God is God and I am not. God is God and I am not. Ulitin yung tatlong beses yan. God is God and I am not. Yung po yung katotohanan. Sa Isaiah 26 verse 12, ang sabi po dito, Lord, grant peace for all we have and all we are has come from you. Lord, grant peace for all we have and all we are has come from you. Kailan po natin huling sinabi yun? Kailan natin huling sinabi yun sa Diyos? Nasabi na ba natin sa Kanya yun? Talagang nagpakumbaba ka, nagpatira pa ka ng ganyan, at sinabi mo, God, inaamin ko po lahat ng nasa akin, lahat ng meron ako, hindi ko mararanasan yun kundi po dahil sa iyo. Maging itong buhay kong ito, itong kalakasan kong ito, hindi akong magiging buhay kung hindi dahil sa iyo. The only reason na kayo po ay nakakapanood ngayon itong online worship service na ito is because God loves you and God allowed you. Kung hindi po kayo minahal ng Diyos, hindi po tayo mabubuhay. You were made by God and for God, and you were made to be loved by God. Ito po yung pangunahing dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Because God wants you to learn to love Him back. I realize ko po, sa pagtatapos nitong taon na ito, or even itong pandemic na ito, matindi yung pinagdaanan natin. Some of you probably, hanggang ngayon, ay talagang malupit pa yung pinagdadaanan ninyo. Some of you probably, talagang parang konti na lamang, parang nakasabit na lang kayo, konting-konti na lamang, babagsak ka na. And you feel broken. Let me tell you something. If you are broken, okay? Well, lahat naman po tayo ay broken. You are broken, I am broken. Oo, may nagmamahal sa atin. Oo, meron tayong mga kapalpakan. Kaya po kailangan natin ng
kapayapaan. Kaya po, lumalakad tayo dito ng merong stress. That's why, hindi natin kayang isolve yung mga problema po natin. Kaya tayo natatakot. And, nagtatago tayo, insecure tayo, no? We deny yung mga nangyayari sa atin because all of us are broken. And dahil sa kasalanan, everyone is broken. Pero we are deeply loved by God. Una, lumalapit tayo sa Diyos in a moment of clarity and then in an attitude of humility, binabago tayo ng Panginoon. Nabasa ko po ito. Sinabi to ni Rick Warren. In God's garden of grace, even broken trees bear fruits. Tama po, di ba? Even if we are broken, sa biyaya ng Diyos, we can still bear fruits. If you are broken, if your heart is broken, some of you, maybe, you are broken right now. Ito po yung talata para sa ating lahat. Psalm 34 verse 18. The Lord is close to those whose heart are breaking. So if you are breaking right now, God is close to you. He rescues those who are humbly sorry for their sins. Nung ako'y nasa panahon ng brokenness, sa aking kalungkutan, meron pong sense of peace pa rin na nararanasan in my heart. And kapayapaan na hindi ko mapaliwanag. Ang sabi pa sa Bible nito, ito po yung peace that passes all understanding. Ano ibig sabihin ng peace that passes understanding? Ito po yung kapayapaan na wala makapagpaliwanag. Kung ano yon, kung saan galing yon. Pero nandun siya. Nandun yung kapayapaan na yan kahit na nandun sa kadiliman, kahit na nandun sa kaguluhan, pero nandun pa rin yung kapayapaan. And the Bible gives us practical way to express humility. Okay, the next verse. Kapag ginawa natin ito, makakasumpong po tayo ng kapayapaan. Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Okay? Don't worry about anything. Oops, stop muna tayo doon. Okay? Yung salita na yun, don't worry about anything. Alam nyo ba, ito yung pinaka mahirap sundin na talata sa Bible. Yun ang the most difficult verse in the Bible. Don't worry about anything. The hardest command na sundin. Why? Because we don't do it. We always worry. Madali pa yung utos na huwag kang papatay, huwag kang mandadaya, no. Pero ito yung pinakamahirap talaga sa lahat eh. Don't worry about anything. Dahil araw-araw, hindi natin ito sinusunod. Worry is assuming responsibility God never meant for you to have. Yun po yung worry. At yung worry ang kabaligtaran ng kapayapaan. Sabi niyo, don't worry about anything. Instead, pray about everything. So nagbigay siya ng alternative. Sabi niya, you can pray or you can panic. Nandun yung alternative. Pray or panic. Worship or worry. You can have faith or you can have fear. It's your choice. Hindi ka pipilitin ng Panginoon na mag-pray, na mag-worship, na manampalataya. So, nagpapanik ka. Nag-worry ka. Tuloy po natin talata. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him.
If you do this, you will experience God's peace, which is far greater than the human mind can understand. God's peace will guard your heart and mind as you live in Christ Jesus. Wow. What? So review po tayo. What do I do para mapunta ako dun sa landas ng kapayapaan na ito? So what do I do? Anong dapat kong gawin para maranasan ko? Anong mga hakbang para maranasan ko itong kapayapaan na to? One, I need a moment of clarity. Okay? And then number two, I need yung attitude of humility. And then number three, I must expect Jesus to help me. I must expect Jesus to help me. Ginagawa po ng Diyos yung inaasahan natin sa Kanya sa buhay natin. Ito po yung faith factor. Gusto ko pong i-summarize lahat itong pinag-uusapan po natin ngayon in one sentence. Okay? So Jesus is the Prince of Peace. Naparito siya para magbigay ng peace on earth, goodwill to man, sabi natin kanina. And He said, bibigyan kita ng gift of peace na ito at na hindi kagaya ng kapayapaan na binibigay ng sanlibutan. No? And He summarized itong gift of peace na ito in a single sentence. And if you get this sentence na to, and you do itong tatlong bagay na pinag-uusapan po natin, sabi ng Panginoon, your stress level will go down and yung kapayapaan mo, peace level mo naman ay tataas ng tataas. Ito po yung summary. Matthew 11, 28 to 29. Sabi ng Panginoon, come to me, all of you who are tired and worn out from carrying heavy loads. Anybody feel that way? And I will give you rest. Yoke up with me and learn from me, for I am gentle and humble, and you will find peace and rest for your soul. Yung pong katagana yon, peace and rest for your soul. Mas malalim na malalim pa po ito kesa doon sa physical rest. Ito po yung kapayapaan ng kaluluwa. Okay? That is yung kapahingahan inside us, no? Yun po yung kapayapaan na to. Yung problem ninyo, yung stress ninyo, hindi po yan nanggaling dahil sa overwork na muscle. In fact, marami po sa atin, including me, no, kailangan natin yung muscle natin, talagang i-workout natin. So, yung problem po ninyo, hindi po dahil sa overwork muscle eh. Yung problems po ninyo is an overwork mind, kaisipan. Overwork tension, overwork emotions, overwork spirit. At kailangan po natin ng rest. Hindi po sa physical na trabaho natin o physical labor natin, pero kailangan po natin ng rest from anxiety. You need rest from tension. You need rest from guilt. You need rest from fear. So paano ko masusumpungan? Paano ko makukuha itong kapahingahan na ito? Ang sabi ng sanlibutan, escape, tumakas ka, lumayo ka. Kapag ka ikaw ay na-burnout na, kapag ka ikaw ay napapagod na, punta ka ng Boracay. Ito po yung problema. Kapag nagpunta ka ng problema, kasama mo ikaw, kasama mo yung sarili mo. Yung stress ninyo ay wala po sa opisina. Yung stress ninyo ay inside you. At sinama mo yung sarili mo sa Boracay. Guess what? Nandun pa rin po yung stress. Opo, maganda po na magkaroon tayo ng time to rest.
So, paano tayo mag-unwind kapag exhausted ka na, kapag overload ka na? Well, nanonood ako ng Netflix. Or nag-exercise ako, nag-workout ako, nag-yoga ako, or ginagawa ko yung paborito kong sports, nagbabadminton ako, nagbabiking ako. Maganda mga bagay po yun. Wala pong masama sa mga bagay na yun. They are all good things for physical restoration. Pero, hindi po sila uubra in restoring your spirit. They don't restore yung kaluluwa po natin. Dahil mas malalim pa po ang kalagayan ng ating mga kaluluwa. Manood ka ng pelikula, ng movie, it doesn't restore yung soul. When you are empty, sabi ng lipunan natin, sabi ng kultura natin, kailangan mo lang, you just need to have more. You do more. You need to go more. Jesus says, no. Sabi niya, just come. Just come to me. Come, just as you are. So, ang lunas po sa overload na kaluluwa, overload na soul, is not time management program, bagamat nakakatulong po yung time management na yon, pero it doesn't give us peace. Hindi po philosophy, hindi po tableta. It is a person. Ang sabi niya, come to me. Come to me. At tatlong hakbang, three steps that you can have this para magawa po natin. Sulat po natin ito. Tatlong hakbang. Una, come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Ito po yung unang hakbang. I want to exchange yung pagpapalit ko, yung aking panic sa peace ni God, God's peace. Pinagpapalit ko yung worry ko sa worship. Pinagpapalit ko yung fear sa faith, God's faith. Yung anxiety ko sa tranquility ng Diyos. Yung empty life ko, pinagpapalit ko ng serenity ng gagaling sa Diyos. And I make that exchange by coming to Jesus. Come to Jesus. Hindi po ito minsanan lang o one time deal lamang. You do it every moment, every day. And you keep coming back. Sabi ni Jesus, come to me, come to me. Ang sagot po sa kapayapaan is a person. It's not a plan, it's not a pill, it's a person. Come to me, sabi ni Jesus, come to Jesus. And then number two, connect with Jesus. Connect with Jesus. Ito po yung pangalawa, connect with me. Or yoke up with me. Sulat niyo po yan, connect with Jesus. You come to me and you connect with me. Ang sabi niya, yoke up with me. My yoke is easy. Take my yoke, sabi ni Jesus Christ. Most of us, hindi natin naiintindihan ito eh. No? Ano ba yung yoke na ito? Ito ba yung dilaw dun sa itlog? Hindi po. Okay? Ang yoke ay isa pong kaprasong kahoy na kung saan pinagsasama mo yung dalawang hayop o cattle, no, para hilahin nila itong kariton na ito o itong kalesa na ito. Ang tawag po dito, yoke. So maaari kang maglagay dito sa yoke na ito ng dalawang kabayo at kaya nilang hilahin yung bigat nitong ng kalesa na ito para gumaang. So hindi lang isang kalabaw o isang kabayo ang lalagay mo dito, hindi niya kakayanin. Pero kung dalawa sila, magiging magaan. Ano ba yung purpose nitong yoke? Para pag-aangin yung, para padaliin, sharing ng load. A yoke is a symbol of partnership. Magka-partner sila. Pag isa lang, nabibigatan. Pero pag dalawa sila, nagiging magaang. Partnership. Ang sinasabi po ng Panginoon dito, God is saying, hindi ko plano
na mag-isa mong hilahin, dalhin ang lahat ng worries mo, lahat ng burdens mo, lahat ng stress mo, lahat ng mga responsibilities mo na nag-iisa. Yan ang ginagawa natin all the time. Because we don't go to God. We carry our burdens on our own. Nahihirapan tayo. And Jesus says, come, I will share it. Take my yoke. Yoke up with me. Put on yung yoke ko, yung pamatok ko, magaang lang to. Tutulungan kita. Dalawa tayo magbubuhat ng load na yan. And by the way, mas malakas po ang Diyos para hilahin niya yung lahat ng mga problema natin. Sabi niya, join up with me. Yoke with me. I will help you carry that load. Every time I get attached to Jesus Christ, hindi lang ako lumalapit sa Kanya, kundi I connect to Him, then life gets easier, gumagaang. God is helping me carry this load. Every time I get disconnected from God, na-stress ako. Why? Dahil sinisikap kong hilahin ito by myself and I am tired and I am frustrated. Sabi niya, connect with me. Put my yoke. The truth is, we are yoke in life to something else. If not kay Jesus, with something else. We are partners with something else. Again, sa dami ng nakakausap ng tao, natuklasan ko po that the number one thing people yoke up is yung expectations of other people. A lot of you, ginagawa natin ito. You do because ginagawa natin because of what will other people think. Ano na lang ang isipin nila? Ano na lang ang sasabihin ng asawa ko? Ano na lang ang sasabihin ng boss ko? Ano na lang iisipin ng magulang ko? Ano na lang iisipin ng mga anak ko? Anong sasabihin ng aking mga kaibigan? Ito po yung load na ating pong dinadala na hindi naman natin kailangan dalhin. Sabi ni Jesus Christ, take my yoke. Pagpalit mo yung yoke mo. Yung heavy burden mo yan for yung light burden na ibibigay ng Panginoon. He said, put me in charge. Every time you just yoke up with me, sabi niya ganon, darating yung kapayapaan. And then number three step, let Jesus change me. Let Jesus change me. Ang sinasabi niya, there's something you don't know that I know that I can teach you. May mga bagay na hindi ka pa alam, pero kaya kong ituro sa iyo yan. Let Jesus change me. Palagay niyo po, posible po ba sa Diyos na may mga alam siya mga bagay sa buhay ninyo na hindi niya alam? O hindi mo alam? May mga alam si God sa buhay ninyo na ikaw mismo hindi mo alam? Yes. And ang tawag po dito ay humility. Na inaamin mo, Lord, there are things in my life that I don't understand, that I don't know, pero ikaw alam mo ito. Sabi ni Jesus Christ, learn from me. I am gentle. I am humble. So kailangan kong aminin. Alam niyo, matagal ko na pong itinuturo itong talata na ito eh. Itong Matthew 11 na ito eh. Ang tagal-tagal ko na itinuturo ito. Pero hindi ko makuha yung gentle and humility. Yung part na yon, for I am gentle and humble. Ang akala ko kapag kapagod ako, ang kailangan ko, unang-unang kailangan ko is kailangan ko ng energy and stamina. Hindi gentleness and humility.
Kung ako po yung susulat ng Bible, siguro hindi ko lalagay yung where I am gentle and humble. Hindi, ang lalagay ko, endurance and stamina. Buti na lang, di po ako nagsulat ng Bible. No? But God knows. Alam po ng Diyos kasi yung dahilan ng mga stress natin sa buhay. Ang sabi niya, come to me and I will teach you how to be gentle and I will teach you how to be humble. Why? Because humility and gentleness, ito po yung luna sa dalawang pinakamalaking stress sa buhay natin. Marahil hindi niya alam to. Okay? Dalawang causes ng stress sa buhay natin. Okay? Yung iba tawag natin dito eh. Pero ito po yung gusto kong itawag dito. Arrogance at saka aggressiveness. Arrogance, aggressiveness. Yan po yung dalawang source ng stress. Explain ko po. Aggressiveness is ayaw natin maghintay. Ayaw natin, we don't want to wait. Gusto natin ngayon na. Gusto natin bilhin na hindi mo naman kayang bayaran. Kaya, credit card. Sabi nga, we buy things that we don't need with money we don't have to impress people that we don't know. kailangan ko na magkaroon nito. Kailangan ko nito. So we are aggressive. Aggresibo tayo. Ayaw nating maghintay. Ayaw nating mag-isip-isip muna. Gusto natin, sige na. Agad-agad. Punta na tayo agad doon. And as a result, we are overcommitted. Na-stress na tayo. Question, is it easier to fill your schedule than to fill, to fulfill yung schedule ninyo? Mas madali bang maglagay sa schedule or gawin mo yung schedule mo? Di ba? How about to? Is it easier na pumasok sa utang or lumabas dyan sa pagkakautang? Aray. Mas madali pong mangutang kesa tapusin yung bayaran yung pagkakautang na yun. Di ba ba? Is it easier to get married or to be unmarried? Di ba? So, minsan kasi agresibo tayo eh. Nagmamadali tayo. Ayaw natin maghintay, ayaw natin magtiis, gusto natin agad-agad. Ayaw natin i-consider. Kaya nga sabi niya, gentle. You're not gentle eh. You're in a hurry. And that's cause of stress. One other thing. Sabi niya ganun, arrogance. Ang kapaligtaran ng arrogance is humility. Ano ba yung arrogance? Arrogance is when I try to control everything. Hambog ka eh. You want to control everything. No, when you find somebody who is hyper arrogant or hyper controlling, sigurado ko hyper insecure po yung mga yun. People who are at peace don't have a need to control everything. When you experience yung kapayapaan ng Diyos, yung peace of God is with you. It gives you peace within. You don't have to control everything. Last verse, Isaiah 26, verse 3. You, Lord, give true peace to those who depend on you because they trust you. So you, Lord, give true peace. Kanino? To those who depend on you. Ang kapayapaan po ay maaring maranasan ninyo. Ito po yung gift of peace. Siya po ang Prince of Peace na naparito nung unang kapaskuhan. Sabi niya, my peace I give to you not as the world gives. Nilikha po kayo
ng higit pa, ng mas higit-higit pa. You were made to live hindi under tension, hindi under stress, hindi fear, anxiety, worry, or depression. Itong mga bagay na to, hindi po natin kailangan. You were made for peace that passes understanding. Hindi po kayo nilikha para mag-stress, para mag-worry. You were made for the peace that passes all understanding. Pangungunahan ko po kayo sa isang panalangin. Hindi na po importante kung eksaktong itong salita na ito ang sasabihin ninyo. Ang importante po yung attitude ng puso po natin. Kapag ka pinag-pray ko po ito ng malakas, pwede yung sabihin in your heart, sabihin niyo, yes Lord, ako din po. Me too Lord. I agree Lord. Alam po ng Diyos yung laman ng ating puso, alam ng Diyos yung ating laman ng isipan po natin. So, if you say, okay Lord, I am ready, gusto ko po ng kapayapaan na yan, I want the peace of God, I want to have the peace of mind, I want the peace with other people. Pero nagsisimula ito with moments of clarity. Moments of clarity, okay, that you have. And then it takes humility. God, I need your help. Then dependency. I come to you, Lord. I connect to you. I call on you. I want you to change me. Are we ready for that? Tayo po ay manalangin. As we come to Jesus, open your heart, a sincere heart, and pray this prayer. Pray this prayer sa inyong sarili lamang. Sabihin ninyo, Panginoon, alam mo po yung mga anxiety ko. Alam mo po yung mga dahilan na kinagugulumihanan ko. Alam mo rin po yung mga kinakatakot ko na minsan ako hindi ko alam, pero ikaw alam mo po ito. Panginoon, ikaw po ang Prince of Peace. At naparito ka upang bigyan kami ng kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay nito. Panginoon, kailangan ko po yun. Kailangan ko ng kapayapaan na ito. So gusto ko pong gawin itong mga hakbang na ito. Una, Panginoon, I pray that you will just buhusan mo ako, buhusan mo yung puso ko po, Panginoon, ng kaliwanagan. Yung moment of clarity na makita ko, Panginoon, kung sino talaga ako, kung sino ka talaga. Tulungan mo po ako to see you as you really are. Hindi yung kung ano yung nai-imagine ko sa'yo. Help me to see myself, Lord. I really... Ayoko po nagpipretend. Ayoko po nagpapanggap. Ayoko nagdi-deny. Help me to see other people the way they really are. Tulungan mo po ako makita ko yung mga problema ko. Yung actual problem ko. Hindi man na-imagine ko lang. Gusto ko magkaroon ng clarity, Panginoon. So I'm expressing today yung attitude of humility. Panginoon, gusto ko mong sabihin sa inyo, I come to you. God, pinangako mo po na you will be close to those who are brokenhearted. Lord, you know my heart, I'm breaking. Pinangako mo pa rin, Panginoon, na ililigtas mo po kami. Ililigtas mo yung mga nagpapakumbaba. Panginoon, gawin mo po sa akin to.
please, Lord, be close to me. Rescue me. Tulungan mo po ako to stop worrying and start praying. Para maranasan ko po yung peace of God. The peace of God that passes all understanding. Panginoon, sabi mo po to come to you. Pagod na po ako. Gusto ko pong tanggapin yung pamatok mo. And learn from you. So I do this today. Panginoon, higit pa sa akin nalalaman, I come to you, Lord. I want to connect to you. I want a relationship with you. I want friendship with you. I want to learn to love you. And get to know you better and better every day. Lord, I give you permission na baguhin mo po ako. Gawin mo po ako isang taong namumuhay ayon sa inyong pagustuhan. At sa inyong pangako, Panginoon, bigyan mo po ako ng tunay na kapayapaan na nagtitiwala ako sa inyo and I trust you. So today, I'm saying to you, I want to trust you with my life for the rest of my life. Ikaw na po ang manguna sa akin. Lord, as we continue to worship you, I just want to thank you, Father. Salamat po sa pagkakataong na ito na sinamahan mo po kami, na nakasama ka namin sa aming pananambahan na ito. Panginoon, patuloy kang mangusap sa bawat isa po sa amin. And as we end itong broadcast na ito, Father God, I'm asking you once again, pour out yung blessing mo sa lahat po na naaabot itong broadcast na ito. Ipagkaloob mo po yung pagpapala sa pamagitan po ng inyong lingkod, ipasa niyo po sa kanila yung pagpapala na nagmumula po sa inyo. Naway sa inyo lahat ang pagpapala ng Panginoon sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikisama ng Espiritu Santo sa maatinawa mula ngayon, magpakailanman. Amen. Amen.